Hello mga idol! Lalong-lalo na po sa mga baguhang vloggers na katulad ko. Yes. So sa video po na ito ay mga halimbawa ng sound effect na ginagamit ko o ng ibang vloggers sa mga videos o vlogs nila para magiging more interesting yung vlog natin sa mga viewers. So, panoorin po natin. Pakinggan natin. Tara! Hey! Denied. Run. Bruh. I believe I can fly. Game over.